Narito kami sa bayan ng Santol, dito sa Ayan, probinsya ng La Union, para pasyalan ang isa sa mga dito na tayo tourist sa spot Santol, La dito, Union, at sana ang Bilagan Road. maganda. Ayan, akyatan na tayo. Town Hall, Santol, La Union. Nagsimula nga kaming Sa magpa-register dito Bilagan sa Road kanilang po, sir? tourism center Ay, sige po. bago kami umakyat sa mismong Bilagan Road. Good afternoon po. Yan, so ito yung papunta doon sa Bilagan Road. After nyo doon sa may tourism center ng mismong bayan ng Santol dito sa La Union, ay didiretso na kayo dito sa daanang ito. Kailangan nyo lang magbayad ng 30 pesos each para sa tourism fee before kayo mag-proceed doon sa tourist spot na mapupuntahan nyo dito sa bayan ng Santol. Let's go! Kita mo yan? Aakyatin natin yan. Aakyatin natin yan. Kita mo yan? Ganyan katarik ang pupuntahan natin dito sa Santol, La Union. Kaya brace yourself. At tayo ay aakyat na dito sa may Bilagan Road ng Santol, La Union. Let's go. Grabe ang tarik, oh. Grabing tarik naman to. Uy, tinalo tayo ng TMX, oh. Let's go. Ito raw ay hawig sa Great Wall of China kung titignan sa top view. Kaya binansagan itong Great Road of Santol. Mamamangha ka sa tanawing masasaksihan mo sa pinakatuktok, lalo na sa mga nagtataasang mga kabundok. Ayagi, halos kapantay na natin yung bundok, yung tuktok ng bundok. Grabe, oh, kapantay mo yung bundok at medyo lumalamig na. Sheesh. Tanawin ng bundok dito sa Santol, La Union. At ito yung tinatawag nilang Challenger na daanan dahil sa napakatarik na pataas na daanan. Binansagan din ito ng mga mahilig magbisikleta na Killer Climb of Santol dahil napakatarik talaga ng daanan paakyat dito na halos umabot 300 meters above sea level ang taas. Let's go! Wow! Uno. Di talaga kaya. Alright. Kita nyo naman yan. Napakatarik. Alright. I love Santol, La Union. Yan. Kaya't ano pa ang hinihintay mo? Pasyal na sa Great Wall of Santol dito sa La Union. Tara, biyahe tayo!